Magandang umaga, kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong umaga po ng July 15, 2024 na kung saan sa ngayon ay patuloy pa rin natin na minomonitor ang tatlong sama ng panahon na nakapagitan po ngayon dito sa ating bansa. Ang isa po dyan ay bagyo na nagbabanta na tatama dyan po sa may southern China, pero hinahatak naman po dito ang habagat na siyang nagpapaulan lalo na po sa western section ng ating bansa. At ang dalawa dyan ay LPA na pareho na nasa silangan ng Mindanao sa loob at labas ng ating area of responsibility. Ang nandito po sa loob ng ating PAR ay posibleng mag-landfall dito po sa ating kalupaan bilang LPA o mahinang bagyo na magdudulot ng masungit po na panahon sa ilang bahagi ng Mindanao, Visayas at Southern Luzon na sasabayan pa yan ng lumalakas na bugso po ng habagat. Ang nasa labas naman ng ating area of responsibility ay posibleng lalakas rin na bagyo ngayong darating po na weekend na patuloy po na magpapalakas ng habagat na patuloy naman na magpapaulan dito po sa ating bansa. At ito nga po pinapakita ng forecast model nating ginagamit hanggang po sa susunod na dalawang linggo o hanggang sa matapos ang buwan na ito ay may mga namamataan pa rin na mga bagyo na mabubuo dyan po sa karagatan sa paligid po ng ating bansa. At sa lagay po ng ating panahon ngayon, malakas pa rin ang bugso ng habagat sa kanlurang bahagi po ng ating bansa na nagdudulot ng mga isolated rains ngayong madaling araw sa ilang bahagi ng Central Luzon, Ilocos Norte, Calabar Zone, Mimaropa, Panay Island, Northern Negros, Cebu, Sulu Archipelago, at may mga isolated rains rin sa ilang bahagi ng Bicol Region, ilang bahagi ng Eastern Visayas at Mati. At mamaya ay sisikat ang araw sa malaking bahagi ng bansa pero may chance pa rin ng maulap na kalangitan with isolated rains sa ilang bahagi po ng Central Luzon, Metro Manila, Calabar Zone, Aurora, Camarines Provinces, Catanduanes, ilang bahagi ng Mimaropa, Capiz at Sulu Archipelago. At mamayang hapon, mas maraming lugar muli sa ating bansa ang makakaranas ng maulap na kalangitan with isolated rains. Kaya mag-ingat po tayo sa posibleng banta pa rin ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At inuman pong mga baybayin, dahil sa lumalakas ng habagat ay iwasan po muna natin ang papalaot lalo na po dyan po sa seaboard ng Palawan dahil ang mga alon dyan ay posibleng aabot hanggang po sa 2.5 to 3 meters height. Kaya iwasan po muna natin ang papalaot dyan po sa mga may kulay pula para mas makaiwas sa mga sakunang pangkaragatan. So yun po ang latest update natin sa araw na ito. At ako po muli si James na nagsasabing, sa kahit anong pagsubok po na darating sa ating buhay, huwag na huwag po tayong mawawalan ng pag-asa. Thank you and God bless!